Dabigc Radio, balita nationwide. News headline. Araw ngayon ng Martes, ika-28 ng Abril 2020. Sabay tayong mapapakinggan sa lahat ng mga Dabigc radio stations sa buong bansa. Mga ka-co-op, gusto mo bang maging bahagi ng may malaking kita na kooperatiba sa bansa? Mag-Dabigc Cooperative na. Magpamembro sa pinakamalapit na sangay ng Dabigc sa inyong mga lugar. At ngayon, narito na ang ulo ng mga balita. News headline. Isang ka-kooperatiba na may nindang karamdaman na tulungan ng DOC Alternatibo Formula. Mayorya sa mga Pinoy kumpiyansa na madalagpasan ang COVID-19 pandemic ayon sa pag-aaral. Sa balitang national schedule ng mass registration para sa National ID System, iniurong na sa buwan ng Oktubre. Sa ibayong dagat, WHO naniniwala na malayo pa ang mundo bago tuluyang mawala ang COVID-19 pandemic. Sa sports, balita top rank Big Boss Babaaro may naisip ng ilalaban kay Filipino boxer Janriel Casimero. Showbiz, balita mistika. Aharap sa 3 kaso matapos ang enhanced community quarantine. At sa balitang pangkalusugan ng Dabigc Cooperative, malunggay tinawag na miracle leaf dahil sa maraming benepisyo sa kalusugan ayon sa mga eksperto. Yan at iba pa mga maiinit at naglalagablab na mga balita ang iatid sa inyo sa pagbabalik ng inyong pinagkakatiwalaang tagapaghatid ng balita dito lang sa Dabigc Radio, balita nationwide. Dabigc Radio, COVID-19 Special Coverage. Nationwide. Ang pamahalaang lungsod ng Tandag sa pamumuno ni Mayor Roxanne T. Pimentel ay namigay ng tig-iisang sakong bigas sa mga kabahayan sa 21 nitong nasasakupang barangay. Uunahin umano ang pagbibigay sa mga malalayong lugar. Ang nasabing isang sakong bigas ay may kasama din umano itong mga grocery items. Samantala sa Corte Surigao del Sur naman ay nagsimula na din kahapon ang pamimigay ng tig-iisang sakong bigas na may kasamang grocery items at ngayong araw ay itutuloy ang pamimigay sa nasasakupan itong mga barangay dito sa Corte Surigao del Sur. Sa pangunguna ito ni Cortes Mayor Josie Bonifacio at kasama din si Vice Mayor Dennis H.U. Live dito sa Tandag City, Surigao del Sur, ito po yung ka-co-op Jerry Arellano para sa Dabigc Balita Nationwide. Dabigc Radio, COVID-19 Special Coverage. Nationwide. Naaresto sa quarantine checkpoint sa Barangay Santa Rita ang 3 kalalakihan na nagpakilala mga frontliners matapos na masabat sa kanila ang mahigit 800,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Nakilala ang mga sospek na si Julius Francisco, 39, ng Barangay Mali sa mag-amang sina Andres Marcolita, 49, at Roy Aldrin Marcolita, 22, kapwa residente ng Barangay Tabe. Ayon kay Major Rolando Jeronimo, hepe ng Giginto PNP, nang parahin nila ang sasakyan ng mga sospek sa checkpoint, ay agad na nag-offer ang mga ito ng pagkain at sinabing mga frontliners din sila. Ngunit nang hanapan sila ng ID bilang frontliners, walang naipakita ang mga ito at napansin si Francisco na may inihagis na plastic sachet sa loob ng sasakyan. Dahil dito ay agad na ininspeksyon ng kapulisan ng sasakyan ng mga sospek at nakuha sa kanila ang 135 gramo ng hinihinalang shabu at mga drug paraphernalia. Ayon sa PNP, si Francisco ay dati nang nakulong at ang grupo nito ay notorious na tulak ng droga sa naturang lugar.
Inamin naman ni Francisco na sangkot nga siya sa kalakaran ng droga para kumita at ngayon ay makukulong na naman siya. Habang hindi naman daw alam ni Marcolita na sangkot sa iligal na droga si Francisco. Ang mga sospek ay kasalukuyan ang nakadetini sa Giginto Police Station at sasampahan ng mga kaukulang kaso. Mula dito sa probinsya ng Bulacan, ito si Marie Enricoso para sa Dabigc Balita Nationwide. Dabigc Radio COVID-19 Special Coverage Nationwide. Dabigc Radio Balita Nationwide. Magandang hapon Mindanao, Visayas at Luzon. Magandang hapon Pilipinas. Ngayon ay Martes, Abril 28, 2020. Sabay tayong mapapakinggan sa lahat ng mga Dabigc radio station sa buong bansa. Kasabay ng mainit at naglalagablab na mga balita ngayong hapon ang pag-inom din ng mainit na Mix 10 Herbal Coffee. Ang Mix 10 Herbal Coffee ay sagana sa fiber at fulvic minerals upang labanan ng insomnia, constipation at marami pang iba. Mga ka-co-op, bisita na sa pinakamalapit na Doc Alternative Center sa inyong mga lugar. Ako ay inyong tagapagatid ng mga balita sa pinagkakatawalaang news and public affairs sa bansa, ka-co-op Fred B. Daliava. At ang bahagi ito ay natin sa inyo ng Dabigc Cooperative. Mga ka-co-op, mapakonsulta na sa pinakamalapit na Doc Alternative Center sa inyong mga lugar. Balitang lokal. Mga pangyayaring nagaganap sa inyong mga lugar. Narito ang Balitang Lokal. Dabigc Radio Balita Nationwide. Mga ka-kooperatiba, sumuko ng 3 mga membro ng New People's Army o NPA sa mga otoridad sa probinsya ng Cotabato. Nakilala ang mga rebelde na sina alias Alex, 47 anyos, anak niya na si alias Pia, 19 anyos, at alias Ana, mga residente ng Tulunan North, Cotabato. Ayon sa report na natanggap ng Dabigc News, ang nasabing mga rebelde ay mga membro ng Guerrilla Front Committee 72 na kumikilos sa hangganan ng bayan ng Tulunan at Colombio, Sultan Kudarat. Sa ibang balita, mayorya ng mga Pilipino ay kumpiyansa na malalagpasan ang coronavirus disease pandemic sa bansa. Ayon sa quantitative study na inihanda ng Philippine Survey Research Center. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, batay sa pag-aaral na may petsang Abril 7 hanggang 12, ay may 88% ng mga Pilipino ang tiwala na malalagpasan ng bansa ang nasabing pandemic. Tanging 3% ang pessimistic habang 9% ang walang masabi kung sila ay optimistic o pessimistic na malalagpasan ng bansa ang health crisis. Ipinakita rin ang nasabing pag-aaral na 35% ng mga Filipino ang naniniwala na health crisis ay magtatagal na 1 buwan, habang 46% naman ang naniniwala na magtatagal ito ng 2 hanggang 3 buwan. Samantala, muling binasura ni Pangulong Rodrigo Duterte ang intensyon nito na isulong ang peace talks sa pagitan ng gobyerno at National Democratic Front. Sa isang public address ng Pangulo, ay inakusahan ng punong ekutibo ang New People's Army o NPA ng pagpatay sa mga sundalo na nasa humanitarian missions dahil sa COVID-19 crisis. Sinabi pa ng Chief Executive na hindi siya handa para sa panibagong round ng usapang pangkapayapaan sa rebuilding grupo. At sa huling detalye ng balitang lokal, Dabigc Radio Balita Nationwide. Huwag mag-atubiling lumapit sa pamalaan. Ito ang paalala ng palasyo sa mga rebuilding NPA sakaling nahihirapan na silang makaagapay dulot ng COVID-19 pandemic. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na hindi makatarungan na gagamitin ng armas para kumuha ng pangailangan lalo na ngayong panahon ng krisis. Kaya sa halip umano na ganito ang gawin ay humingi na lamang ng tulong sa pamalaan dahil wala naman trabaho ang mga rebelde, kaya maaari silang mag-qualify sa mga cash subsidy program ng gobyerno.
May mga mainit pa at naglalagablab na mga detalye ng mga balitang susunod na ngayong hapon ng Martes sa ating pagbabalik. Schedule ng mass registration para sa National ID System iniurong sa Oktubre. Sa ibayong dagat, WHO naniniwala na malayo pa bago tuluyang mawala ang COVID pandemic. Sa sports, balita top rank, Big Boss Baba Arom may naisip ng ilalaban kay Filipino boxer Jenriel Casimero. At sa balitang pangkalusugan ng Dabigc Cooperative Malungkay, tinawag ding Miracle Leaf dahil sa maraming benepisyo sa kalusugan ayon sa mga eksperto. Yan at iba pa mga mainit na mga balitang susunod na sa pagbabalik na inyong pinagkakatiwalaang tagapaghatid ng balita dito lang sa Dabigc Radio, Balita Nationwide. Dabigc Radio, COVID-19 Special Coverage. Special coverage. Nationwide. Wala pang pinal na petsa kung kailan magsisimula ang pasukan para sa school year 2020-2021. Ito ang sinabi ni Cotabato City School Division Superintendent Concepcion Balawag. Ilan sa mga pinag-aaralan ay simulan ang pasukan sa Agosto o Setyembre. Pero sa ngayon, ani ni Balawag, hintayin na lamang ang magiging official announcement ng Department of Education o DepEd hinggil sa naturang usapin. Pero sa ngayon ay pinaghahandaan na ng Department of Education ang magiging sistema ng pagtuturo sa darating na pasukan tulad ng online teaching. Ani ni Balawag, magsasagawa sila ng training o pagsasanay sa lahat ng mga guro hinggil sa magiging bagong sistema ng pagtuturo bunsod ng kinakaharap na krisis sa COVID-19. Ito po ang mga update dito po sa South Central Mindanao. Jerome Navarro Porras para sa Dabigc, Balita Nationwide. Dabigc Radio, COVID-19 Special Coverage. Special coverage. Nationwide. Aminado ang DSWD Calabarzon na hindi lahat ng pamilyang apektado ng ECQ ang makatatanggap ng social amelioration. Kaya panawagan ng ahensya sa pamahalaan, sila naman ang unang abutan ng tulong. Tumugon dito ang Lipa City. Noong nakaraang linggo, sinimula na ng LGU na ipamahagi sa ilang pamilyang di nakasali sa SAP ang ayudang kalahating sakong bigas. Nasa 60,000 households ang target nito. Unang nabigyan ng mula sa Barangay Adja, Munting Pulo, Plaridel, Halang at Barangay Sais. Magtutuloy-tuloy hanggang ngayong linggo ang pamamahagi. Patuloy umano ang paghahanap ng LGU para manatiling sapat ang pondo nito sa relief operations, lalo na ngayong extended ang ECQ sa buong Batangas. Manatiling nakatutok sa Dabigc Radio para sa iba pang mga balita. Mula dito sa Lipa City, Batangas, ito si Mary Ann Babaw para sa Dabigc Balita Nationwide. Dabigc Radio, COVID-19 Special Coverage. Special coverage. Nationwide. Dabigc Radio, Balita Nationwide. Balik tayo sa paghatid ng mga may init at naglalagablab na mga balita ngayong hapon ng Martes, mga kakooperatiba. Magpakonsulta na sa pinakamalapit na mga DOC Alternative Center sa inyong mga lugar. Balitang Regional. Mga pangyayaring nagaganap sa iba't ibang rehiyon. Narito ang Balitang Regional. Dabigc Radio, Balita Nationwide. Arestado ang isang tindero na magpanggap na sundalo ng mahuli ito sa liquor ban sa isang checkpoint sa Payatas Road, Quezon City. Sinabi ni Batasan Police Chief Lieutenant Colonel Romulos Gadawani, lula ng kanyang pick-up truck ang suspect at walang may pakitang travel permit ito. Ipinagmalaki pa ng 31 anyos sa suspect na isa siyang personnel ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Kinasuhan naman ang isang lalaki na nahuli sa ikinasang bypass operation sa Pagadian City.
Batay sa ulat, na-recover sa suspect ang 11 pakete ng hinihinalang shabu, isang digital scale at perang ibinayad ng mga operatiba. Kasalukuyang umiiral ang enhanced community quarantine sa lungsod. Suportado naman Interior Secretary Eduardo Anyo ang posibleng deklarasyon ng martial law kasunod na mga pag-atake kamakailan ng rebuilding New People's Army o NPA sa gitna pa rin ng COVID-19 pandemic. Sa isang panayam, sinabi ni Anyo na ilan sa mga rebelde ay gumagawa ng pag-atake sa mga local officials at kanilang mga escorts habang naghahatid ang mga ito ng social amelioration aid ng pamahalaan sa mga apektadong residente ng public health crisis. Kamakailan lang ay nagbanta si Pangulong Rodrigo Duterte na magdeklara ng martial law kasunod ng ulat mula sa mga sundalo na hinarang ng mga rebelding NPA ang tulong para sa Samar. At sa huling detalye ng Balitang Regional, Dabigc Radio, Balita Nationwide. muling ipinaalala ni Navotas Mayor Toby Chanco ang mahigpit na pagbabawal sa pagpapalipad ng saranggula habang umiiral ang Enhanced Community Quarantine o SCQ. Ang paalala ni Chanco ay dahil may mga nahuli pa ring lumalabas ng bahay, bata man o matanda para magpalipad ng saranggola. Ayon kay Chanco, batid niya na masarap magpalipad ng saranggola pero hindi pwedeng gawin sa ngayon dahil dapat ay nasa loob lamang ng bahay ang lahat para pigilan ang pagkalat ng nakakamatay na virus. Patuloy sa paghatid ng mga balita, mga kakooperatiba, ang bahagi ito ay natid pa rin sa inyo ng Dabigc Cooperative. Balitang Nasyonal. Mga pangyayaring nagaganap sa Metro Manila. Narito ang Balitang Nasyonal. Dabigc Radio, Balita Nationwide. Iniurong na sa Oktubre ang schedule ng mass registration para sa National Identification o National ID System. Ayon kay Philippine Statistics Authority o PSA Deputy National Statistician, Assistant Secretary Lourdes de la Cruz, Hulyo ang orihinal na schedule ng mass registration pero naurong ito ng Oktubre dahil sa COVID-19. Ang mass registration ay sasagawa para ma-align ang layunin ng National ID System sa mga pangangailangan ng bansa sa gitna pa rin ng COVID-19. Pinakiusapan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang transport sector na hintayin ang final order na magiging galaw na mga ito sa tao dahil pinaplansya pa ito ng pamahalaan. Ang tinukoy ng Pangulo ay iyong mga lugar na sasailalim sa General Community Quarantine o GCQ sa Mayo 1. Narito na paulat na posibleng hindi pa makabiyahe ang mga pampaserong jeep sa mga lugar na isinailalim sa General Community Quarantine simula Mayo 1. Samantala, pinaalalahanan naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga may-ari ng negosyo na tiyakin ang proteksyon ng kanilang mga manggagawa sa oras na magsimula na muli ang operasyon ng mga ito sa mga lugar na sasailalim sa General Community Quarantine o GCQ. Bukod anya sa palaging pag-sanitize ng kanilang mga lugar ay may mga protocols din na dapat sundin. Patuloy sa paghatid ng mga balitang nasyonal. Patuloy ang pag-aaral ng Department of Health o DOH at mga eksperto hinggil sa posibilidad ng reinfection o reactivation ng coronavirus diseases o COVID-19. Ito ay kaugnay sa pagkaka-discharge sa 2 pasyente sa Southern Philippines Medical Center na ginamot matapos magkaroon ng mild symptoms ng COVID-19 at pinauwi ng nagnegatibo na sakit. Matapos ang kanilang home quarantine ng 14 na araw, ay muling kinuhanan ng swab test ang 2 pasyente kung saan muling nagpositibo kaya ibinalik sa SPMC. At sa huling detalye ng balitang nasyonal, mga kakooperatiba, Dabigc Radio, Balita Nationwide. nakatakdang isama ng Department of Agriculture o DA ang 900 fresh graduates sa batch 2019-2020 bilang frontliners upang tumulong bilang tagapagpatupad ng programang agrikultura sa bawat congressional district sa buong bansa.
Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, ilalaan ang paunang 100 milyong budget para mahikayat ang mga kabataan at mapabilis ang inisyatibo. Ayon sa kalihim, kada lalawigan ay mayroong DA-APCO na nagkikipag-ugnayan sa local government units sa pagpapatupad ng Agricultural Banner Program. May dagdag pa na mga maiinit at naglalagablab na mga detalye ng mga balitang susunod na ngayong hapon ng Martes sa ating pagbabalik. WHO naniniwala na malayo pa bago tuluyang mawala ang COVID-19 pandemic. Sa balitang sports, top rank Big Boss Bavaro may naisip nang ilalaban kay Filipino boxer Janriel Casimero. Showbiz, balita mistika, harap sa 3 kaso matapos ang enhanced community quarantine. At sa balitang pangkalusugan ng Dabigc Cooperative, malunggay tinawag na miracle leaf dahil sa maraming benepisyo sa kalusugan ayon sa mga eksperto. Yan at iba pa mga maiinit at naglalagablab na mga balitang susunod na sa pagbabalik ng inyong pinagkakatiwalaang tagapaghatid ng balita dito lang sa Dabigc Radio, Balita Nationwide. Dabigc Radio, COVID-19 Special Coverage. Special coverage. Special coverage. Nationwide. Patuloy na iniimbestigahan ng BFP sa Cabuyao City, Laguna kung paano nagumpisa ang isang grass fire sa isang bakanteng lote na katabi lamang ng isang pribadong compound sa barangay Pitland. Sa panayam kay Fire Chief Inspector Arlene Balaes, Fire Marshal ng Cabuyao City, sinabi nitong umabot sa ika-4 na alarma ang sunog dahil mabilis na lumaki ang apoy dahil malakas ang hangin. Tumawid umano ang sunog sa bakod ng compound, kaya nasunog ang patong-patong na palete ng alak at 2 delivery truck dito. Tinitingnan ngayon ng BFP kung saan napabayaang sinigaang basura o itinapon na upos ng sigarilyo ang sanhi ng apoy. Aabot sa 100,000 piso ang halaga ng pinsala ng sunog. Manatiling nakatutok sa Dabigc Radio para sa iba pang mga balita. Ito si Marian Babaw para sa Dabigc Balita Nationwide. Dabigc Radio, COVID-19 Special Coverage. Special coverage. Special coverage. Nationwide. Nakatakdang sampahan ng kaso ngayong araw, Abril 28 ang 6 na kataong kinabibilangan ng 4 na Social Amelioration Program or SAP at isang 4-piece beneficiaries matapos mahuling nagsusugal sa bayan ng Santo Niño, Cagayan. Kinilala ang mga suspect na sina Jeka Arica, 4-piece member, Felipa Manuel, Lorna de la Cruz, Cheryl Ramirez, JR Ariola, mga SAP beneficiaries, at si Daniel Versola, pawang mga residente ng barangay Masikal sa nasabing bayan. Ayon kay PCAT Ronolfo Gabaten, ipinagbigay alam ng isang concerned citizen sa tanggapan ng PNP Santo Niño ang illegal na pagsusugal ng mga suspect. Agad aniya nitong inirespondihan at nahuli sa akto ang 6 na kasuspek kung saan nakuha sa kanilang isang set ng baraha at bet money na nagkakahalaga ng 586. Agad namang hinuli ang mga sospek at ngayon ay naharap sa kasong paglabag sa PD 1602 o Anti-Gambling Law at RA 11332 o sa umiiral na Enhanced Community Quarantine. Mula dito sa Cagayan Valley, Mark Jan de la Cruz para sa Dabigc Balita Nationwide. Dabigc Radio, COVID-19 Special Coverage. Special coverage. Special coverage. Nationwide. Dabigc Radio, Balita Nationwide. Patuloy sa paghatid ng mga maiinit at naglalagablab na mga balita ngayong hapon ng Martes, Abril 28.
Mga kakooperatiba, ang bahaging ito ay natid pa rin sa inyo ng Dabigc Cooperative. Dabigc Radio, Balita Nationwide. Bagong detalye ng balita sa ibayong dagat, ang bahaging ito ay natid sa inyo ng numero 1 kape sa mundo, ang Mixed 10 Herbal Coffee. Ang ating kape! Ito na ang kape na para sa lahat. Mahal, gusto ko yung mo, yung kape. Pwede. Dahil ang mixed and herbal coffee ko ay may 10 sangkap para mas mapasarap pa ang pagkakape mo dahil benepisyo nito'y pwedeng-pwede sa lahat at iwas sa sakit at healthy coffee pa. Kaso mahal, may hypertension ako. Pwede kaya sa akin ang mixed 10 mo? Pwede. May arthritis ako. Pwede kaya ang mixed 10 mo? Pwedeng-pwede. Ang Mixed 10 Herbal Coffee ay may 10 herbal na sangkap upang mapalakas ang katawan at maiiwasan ang mga karamdaman. Mahal, pagkatapos kong mag-mixed 10 herbal coffee, pwede bang tulog na tayo? Pwede. Ang ating kape! Mixed and herbal coffee. Ang Mixed 10 Herbal Coffee ay gawa ng Doc Alternativo Herbal Products. Available in leading supermarket, malls, and pharmacies nationwide. Crime Balitang International. Dabigc Radio, Balita Nationwide. Mga kakooperatiba, patuloy ang pagsuporta ni US President Donald Trump sa ilang mga gobernador ng iba't ibang estado na magbukas at luwagan na ang ipinapatupad na lockdown dahil sa coronavirus pandemic. Kasabay ng White House briefing, may mga ipinapatupad na sila ng rapid mass testing. Naglabas na rin ito ng blueprint para sa nasabing pagbubukas ng iba't ibang estado. Nagbabala si World Health Organization o WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na malayo pa bago tuluyang mawala ang coronavirus pandemic. Sinabi nito na makikita sa kanilang talaan na tumataas ang mga kaso sa Africa, Eastern Europe, Latin America at ilang bansa sa Asia. Kayaan niya mataas ang nasabing kaso ay mababa ang testing capacity, kaya tutulungan niya ang mga ito. Pinag-iisipan na ng may health ministry sa Japan na payagan ng mga dentista na magsasagawa ng coronavirus test para palawigin pa ang testing capacity ng bansa. Inilatag ng ministry ng naturang bansang plano sa isinagawang expert panel meeting. Mas mahihirapan daw kasi ang bansa na tiyaking magiging ligtas ang halos lahat ng mga doktor at nurse na magsasagawa ng PCR test. At sa huling detalye ng balita sa ibayong dagat, Dabigc Radio, Balita Nationwide. tatagal pa hanggang Mayo 10 ang ipinatupad na mandatory nationwide quarantine period sa Argentina bilang hakbang ng bansa para labanan ng coronavirus outbreak. Nagpatupad ang gobyerno ng Argentina ng shelter-in-place measure noong Marso at magtatapos sana noong Lunes. Una nang niluwagan ni Argentinian President Alberto Fernandez ang ibang patakaran na ipinatupad nito sa bansa, ngunit hindi pa rin pinapayagan ang mga Argentinians na maglakad-lakad sa labas ng kanilang mga bahay. May mga mainit pa na mga balitang susunod na bago ang detalye ng balitang negosyo, mga kakooperatiba. Dabigc Radio, Balitang Negosyo. Tandaan, ang natatanging health partner mo para iwas sakit gaya ng COVID-19 ay ang award-winning formula ng Doc Alternativo, ang Doc F Fulvic Minerals. Mga ka-co-op, may tested and proven na ating nakikita sa Doc F Fulvic Minerals. Kapag naging habit na natin ang pag-inom ng Fulvic Minerals kasabay ng tubig o ano pa mang juices or coffee or gatas o kahit sa mga nakakalasing na mga inumin, napipigilan po ang pagkalasing o epekto ng pagkalasing tulad ng pananakit ng ulo, pagsusuka, pananakit ng sikmura o hangover. Ito po ay dahil sa effective na kombinasyon ng fulvic acid kasabay ang more than 70 minerals kasabay ang vitamin C na nanggaling po sa tanim na cinnamon. Ito po si inventor Doc Eddie Libo para sa natural na lunas. Ang Fulvic Minerals available at Doc Alternativo branches and the Big C centers nationwide. Dabigc Radio, Balita Nationwide. Dabigc Radio, Balitang Negosyo.
May mga bagong panuntunan ang dapat na ipatupad sa mga salons at barbershops bago sila payagang magbukas sa ilalim ng General Community Quarantine. Sinabi ni Department of Trade and Industry DTI Secretary Ramon Lopez na ang nasabing panuntunan ay para matiyak na nasusunod pa rin ang social distancing at proper hygiene. Dagdag pa ng kalihim na pinagdidebatihan na ang nasabing usapin, kaya nararapat na mayroong protocols na dapat sundin. Dabigc Radio, Balitang Negosyo. Dabigc Radio, Balitang Pangkalusugan. Hatid sa inyo ng Dabigc Co-op. Mga kakooperatiba, ang magnesium ay makatulong ho laban sa stroke at heart attack ayon yan sa mga eksperto. At para sa detalye ng Balitang Pangkalusugan, ating balikan ang report ng ating kakooperatiba na si Ethel May Torres. Dabigc Radio, Balita Nationwide. Kung naghahanap ka ng isang paraan upang mabawasan ang iyong panganib ng pagbuo ng coronary heart disease, stroke at type 2 diabetes, may bagong pananaliksik na nagpapahayag ng malalim na mga resulta mula sa pagsisimula ng isang simpleng bagong ugali. Ang pagkukonsume ng dagdag na 100 mg ng magnesium sa pamamagitan ng iyong pagkain sa araw-araw ay isa sa paraan upang mabawasan ang panganib sa mga nabanggit na mga sakit. Ang mga mananaliksik sa Zhejiang University at Tsinghua University sa China ay natagpuan na higit sa 1 milyong mga tao sa 9 na mga bansa na kumukonsumo ng magnesium ay natagpuan na may 10% na mas mababa ang peligro sa coronary heart disease at 12% din na mas mababa ang panganib sa stroke at 26% naman na mas mababa ang panganib ng type 2 diabetes. Dagdag pa nito ayon sa pag-aaral ni Foodie Wang ng Medical Express na kahit ang mga inirekomendang mga guidelines na ang mga kalalakihan ay kumukuha ng halos 300 mg ng magnesium sa isang araw at ang mga kababaihan naman ay 270 mg bawat araw. Inaasahan ng mga mananaliksik na ang bagong impormasyon na ito ay nagsisilbi upang hindi lamang hikayatin ng mga tao na tiyaking nakakakuha sila ng sapat na magnesium. Magandang balita dahil available sa lahat ng DOC alternatibo ang Doc F Magnesium Ascorbate na may sangkap na seaweed liquid solution para sa internal at external application. Mabisa din ito sa mga taong may stroke, goiter, hypertension, hyperacidity, tumor, heart palpitation, mineral deficiency imbalance at sa mga taong inaatake sa puso. Para sa Health News of the Day, ito po yung kakooperatiba, Ethel May Torres. Dabigc Radio, Balita Nationwide. May mga maiinit pa na mga balita ang susunod na ngayong hapon ng Martes. Top rank Big Boss Bob Arum ay may naisip ng ilalaban kay Filipino boxer Janriel Casimero. Mistika haharap sa 3 kaso matapos ang enhanced community quarantine. At sa balitang pangkalusugan ng Dabigc Cooperative Malunggay, tinawag na miracle leaf dahil sa maraming benepisyo sa kalusugan ayon sa mga eksperto. Yan at iba pa mga maiinit at naglalagablab na mga balitang susunod na. Pero bago yan, narito muna at ipakinggan isang ka-co-op na natulungan ng Doc Alternativo Formula. Florita, Lacson, taga San Pedro, Puerto Princesa City. 9 plus maliban doon sa load. Parang ang load may balik eh. Una sa lahat, nagpasalamat ako sa Panginoon kay Doc Ed na siya ay nakilala ko noon pa. Talagang malaking tulong din sa amin pamuhay ang patronage refund ko at saka sa katawan. Sa mga kasama ko, sa pamilya ko, yun. Malaking bagay din. Salamat po sa iyo, Doc Ed, sa tulong niyo sa amin. Ako po si Florita Lacson ng San Pedro, Puerto Princesa, Palawan. Dabigc Radio, COVID-19 Special Coverage. Special coverage. Special coverage. Nationwide. Pinaghahandaan ng pamahalaang panglalawigan ng Kalinga ang pagkakaroon ng wastong at sapat na isolation facilities upang may magamit sakaling magdagsaan sa pag-uwi ang mga na-stranded na individual dahil sa umiiral na Enhanced Community Quarantine or SCQ. Sa panayam kay Jonica Alaysa Mercado, tagapagsalita ng Kalinga Provincial Government,
tinatayang nasa humigit kumulang 1,500 ang magsisiuwian mula sa iba't ibang lugar sa Luzon. Ani nga, kung sakaling mas magiging maluwag ang sitwasyon na bunsod ng pagpapairal ng General Community Quarantine sa Kalinga, ay kailangan pa rin ng iba yung pag-iingat at pagpapatupad ng mga restrictions. Bahagi aniya nito ay ang siguraduhing ma-isolate muna ang mga mag-uuwiang galing sa iba't ibang lugar upang makasiguro na hindi kumalat ang virus. Kung meron na ho tayong mga kababayan na nandun na ho sa may checkpoint or itong mga na-stranded na po between the border, ay mandato naman ho ng national government na kunin ho natin sila. Kaya naman prepare ng probinsya yung mga isolation unit para ho meron hong magamit ng mga na-stranded na mga kababayan natin. Dahil ito ay mga kababayan naman natin at hindi naman ho sila iba sa atin. Ang tinig ni Jonica Alaysa Mercado, sinabi pa nito na pinag-aaralan na rin ng pamahalaang panlalawigan ng Kalinga ang mga ipapatupad na guidelines sa ilalim ng GCQ at ibabatay din ito sa ibababang direktiba ng national government. Samantala, sa huling datos ng Kalinga Provincial Government ay mayroon na lamang aniya silang 19 na suspected COVID-19 patients sa lugar. Muli ay nananawagan si Mercado sa lahat na sumunod sa mga alatuntunin at manatilihin ang kalinisan upang makaiwas sa sakit na dulot ng COVID-19. Mula dito sa Cagayan Valley, Mark Jan de la Cruz para sa Dabigc Balita, Nationwide. Dabigc Radio, COVID-19 Special Coverage. Special coverage. Special coverage. Nationwide. Hindi pa naka-coordinate sa opisina ni Malay Mayor Prolivar Bautista ang taga Iloilo City Government at Iloilo Provincial Government para mapauwi ang mga taga Iloilo na na-stranded sa Malay, Aklan dahil sa Enhanced Community Quarantine o ACQ. Ayon kay Bautista, mayroong 1,250 stranded workers ang naitala sa kanilang lugar na karamihan dito ay nagtatrabaho sa Boracay Island. Habang wala pang detalye ang alkalde kung ilan ang taga Iloilo na na-stranded workers, hinimok din ni Bautista ang LGU ng Iloilo na makipag-ugnayan sa Public Service Employment Office ng Malay para maproseso ang pagpapauwi ng mga taga Iloilo. Dagdag pa ni Bautista, kinakailangan ng Certificate of Acceptance na galing sa LGU na uuwian ng mga stranded worker. Kailangan ng certificate para masigurado na may uuwian ang mga stranded workers o tinatanggap sila sa pupuntahan nilang lugar. Mula dito sa Iloilo City, ito po ang inyong kakoop, Roper Sohidi para sa Dabigc Balita Nationwide. Dabigc Radio, COVID-19 Special Coverage. Special coverage. Special coverage. Nationwide. Dabigc Radio, Balita Nationwide. Dabigc Radio, Showbiz Balita. Dabigc Radio, Showbiz Balita. Mga kakooperatiba, tatlong tao ang nakahandang kasuhan si Mystica ng estafa at cyber libel pagkatapos ng Enhanced Community Quarantine. Dalawa sa porsigidong magdemanda sa nasabing singer ay sina Nazel Swan na nakabase ngayon sa Saudi Arabia at Lienad, isang negosyante na taga Bulacan. Nakausap daw ng dalawa ang anila ay isa pang taga Mindanao na handa ring ihabla ang dating split queen anumang oras matapos ang krisis sa COVID-19. Aminado si Nazel na dati siyang Fanny Tikay at naging inspirasyon daw niya ito sa kaya ay siya ay nagtagumpay sa buhay. Marami siya negosyo ngayon na pinapamanage niya sa kanyang mga kapatid sa Pilipinas at siya naman ay nasa Saudi at nagtatrabaho sa isang malaking laboratorio. Ayon pa kay Nazel, inabuso daw ni Mystica ang kanyang kabaitan. Ginawa man niyang palabigasan ito
pati ng anak nitong si Stanley. Mga kakooperatiba, ang bahagi ito ay hinatid pa rin sa inyo ng Dabigc Cooperative. Dabigc Radio, balitang pangkalusugan. Hatid sa inyo ng Dabigc Coop. Mga kakooperatiba, maraming rason kung bakit itinuturing ng mga eksperto ang malunggay bilang miracle plant o miracle leaf. Dahil ito ang marami itong importanteng nutrition dahil sa taglay nitong essential amino acids, mga vitamins, minerals, antioxidants at natural plant compounds. Tinagurian din itong traditional herbal medicine dahil ito ay ginagamit bilang panlaban sa mga toxins at mga sakit. Ayon kay Dr. Mercola, ang bawat parte ng malunggay gaya ng mismong puno, mga buto, dahon, bulaklak, ugat, bark at prutas ay pwedeng gawing gamot at pagkain. Ayon sa isang Peace Corps volunteer turned entrepreneur na si Lisa Curtis, ang malunggay ay may kakayahang labanan din ang cancer at ito ay anti-inflammatory gaya ng broccoli. Ang malunggay leaves din umano ay nakakapagpadagdag ng enerhiya. Ayon naman sa mga pag-aaral, ang moringa ay nagtataglay ng chlorogenic acid na nagbabalanse sa blood sugar at nagpapababa ng blood pressure. Dito sa Doc Alternatibo, ang malunggay ay ginawang kapsula upang mas madaling makuha ang mga sustansya mula rito. Bumisita lang sa mga Doc Alternative branches nationwide. Payo naman ang Dabigc Cooperative sa lahat na upang maiwasan ang iba't ibang karamdaman at matulungan ang bawat isa na guminhawang buhay, magpamembro na sa may malaking kita na kooperatiba sa bansa, ang Dabigc Cooperative. Dabigc Radio, balita nationwide. Dabigc Radio, sports balita. Mga kakooperatiba, may naisip na umano si top rank Big Boss Babaarom na ilalaban kay Filipino boxer Janriel Casimero. Ito ay matapos makansela ang laban ng Pinoy boxer kay Naoya Inoue ng Japan dahil sa coronavirus pandemic. Sinabi ni Arom na maaring itapat sa WBO bantamweight boxer ay si American boxer Joshua Greer. Ayon sa report, mayroong record kasi si Greer na 22 panalo, isang talo at isang draw, habang si Casimero naman ay mayroong 29 na panalo at 4 na talo. Inyong napakinggan ang mga maiinit na mga balita mula Mindanao, Visayas at Luzon. Araw ngayon na Martes, Abril 28, mga kakooperatiba. Bago tayo magtapos, balikan muna natin ang mga headlines. Isang kakooperatiba na may inindang karamdaman na tulungan ng Doc Alternativo Formula. Mayorya sa mga Pinoy kumpiyansa na malalagpasan ng COVID-19 pandemic ayon sa pag-aaral. Sa balitang national schedule ng mass registration para sa National ID System iniurong sa Oktubre. Sa ibayong dagat, WHO naniniwala na malayo pa bago tuluyang mawala ang COVID-19 pandemic. Sports, balita top rank Big Boss Babaaro, may naisip ng ilalaban kay Filipino boxer Janriel Casimero. Showbiz, balita mistika, harap sa patong-patong na kaso matapos ang enhanced community quarantine. At sa balitang pangkalusugan ng Dabigc Cooperative, malunggay tinawag na miracle plant at miracle leaf dahil sa maraming benepisyo sa kalusugan ayon sa mga eksperto. Yan at iba pa mga maiinit na mga balita ang inihatid sa inyo ngayong hapon ng Martes. Mula rito sa Dabigc Radio, kasama ang buong pwersa ng Dabigc Balita Nationwide. Ako inyong kako-of FBD, Fred B. Daliaba. Maraming salamat at kung gusto ka na may malaking kita na kooperatiba sa bansa, Dabigc na. Dabigc Radio, balita nationwide. Dabigc Radio, COVID-19 Special Coverage. Special coverage. Special coverage. Nationwide. Bus na maghahatid ng mga OFW na nakatapos na ng 14-day quarantine sa Maynila
na aksidente sa Pagbilao, Quezon. Sugatan ng 58 anyos na driver ng bus at isang sakay nito na 29 anyos na babaeng seafarer na taga-barangay Santa Catalina, Pagbilao, Quezon. Agad dinala sa pribadong ospital sa Lucena City ang dalawa habang nilapatan ng first aid ng MDRRMO Pagbilao ang ibang pasahero na nagtamo ng minor injury. Posibleng maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in physical injuries and damage to property ang bus driver. Manatiling nakatutok sa Dabigc Radio para sa iba pang mga balita. Ito si Marian Babaw para sa Dabigc Balita Nationwide. Dabigc Radio, COVID-19 Special Coverage. Special coverage. Special coverage. Nationwide. Inaasahang maisa sa pinal na ngayong araw ang mga guidelines na ipatutupad sa lungsod ng Tugigaraw sakaling pairali na ngayong buwan ng Mayo ang General Community Quarantine or GCQ. Sa panayam kay Mayor Jefferson Soriano, kailangan paghandaan ang magiging takbo ng sitwasyon upang malimitahan ang galaw ng publiko at makaiwas pa rin sa banta ng COVID-19. Aniya, kabilang sa ikukonsidera ng LGU Tugigaraw ay ang pamamahagi ng Residence Control Pass ID sa mga barangay na maaring gamitin ng mga residente sakaling lumabas at may mahalagang dapat puntahan. Kabilang sa mga klasifikasyon ng Residence Control Pass ID, ang mga frontliners, Visitors ID, Employees ID at iba pa. Ang mga ito aniya ay bibigay sa bawat barangay na silang mag-aabot sa mga identified na dapat mabigyan. Paliwanag ng alkalde, magkakaroon din ng color coding sa bawat ID upang mabilis na matukoy ng mga otoridad ang pagkakilanlan ng isang individual. Kaugnay nito, bubuksan pa rin aniya ang takbo ng transportasyon sa lungsod, lalo na ang mga tricycle upang may masakyan ang publiko. Ngunit iginiit ni Soriano na dapat isa lang ang magiging pasahero ng bawat tricycle upang mapanatili ang social distancing habang mandatory naman ang pagkakaroon ng alcohol at sanitizing kit sa mga ito. Pag-usapan na po namin kanina yung tricycle, kaya nihitin ko lahat ang presidente ng federasyon. Kung ano po yung programa natin para sa mga tricycle, kung kailan po lalabas at ano yung gagawin po natin. Pati po yung ID na ibibigay po natin sa residents na pag-usapan na po namin. Yung po yung mga tinakal po namin. Ang tinig ni Mayor Soriano, ayon pa sa kanya, hindi lahat ng mga tricycle ay maaaring mamasada dahil mayroon silang mga nakaset na schedule kung saan kailan maaaring lumabas at ito'y nakabase naman sa bawat case body number na pinagpapasadahang tricycle. Samantala, may mga itinakdang opening at closing hours din para sa mga malls at establishmentong dapat magbukas para makabili ang publiko ng pangunahing mga pangangailangan. Sa ngayon, ay umaasa ang alkalde na magiging maganda ang implementasyon ng mga guidelines na ipatutupad sa lungsod upang makaiwas sa virus bunsod ng COVID-19 pandemic. Mula dito sa Cagayan Valley, Mark John de la Cruz para sa Dabigc Balita Nationwide. Dabigc Radio, COVID-19 Special Coverage. Special coverage. Special coverage. Nationwide. Kapanalig Kakuop. Sa gitna ng krisis, matapos ang public health emergency sa bansa dulot ng COVID-19 pandemic, panalangin po namin ang kaligtasan ng bawat isa laban sa virus sapagkat hanggang ngayon, wala pang gamot o bakuna na nadiskubre ang Department of Health. Ganon din ang World Health Organization laban sa COVID-19. At dahil sa advokasya ng Doc Alternatibo, Dabigc Cooperative at One ASAP Movement, kami po ay patuloy na gagabay sa inyo sa pamamagitan ng natural at herbal na pamamaraan upang proteksyonan ang kalusugan ng bawat miyembro at bawat Pilipino. Narito po ang mga natural at herbal na gabay tungo sa malusog na pangangatawan at proteksyon laban sa COVID-19. Una, manalangin tayong lahat na ang pagsubok na ito ay mawakasan na alang-alang sa sangkatauhan na taos-pusong naniniwala
sa amang may likha. Pangalawa, unahin ang pag-unawa na ang katawan ay may natural na batas na kailangang masundan. Mula pagising, merong elimination stage. Sa tanghali, nasa digestion stage. At sa gabi, nasa repairing stage. Kaya ugaliin ang paglinis sa katawan sa pamamagitan ng pagpasalamat sa mga biyayang natanggap at gusto pang matanggap. Bigyan ng sapat na tamang tubig ang katawan para sa paglinis at kahandaan na tatanggap ng nutrisyon mula sa prutas, gulay, root crops na puno ng bitamina at minerals. Bigyan ng sapat na oras sa pag-ehersisyo at pagpapawis. Ganon din ang sapat na oras sa pagtulog. Huwag magpanik. Bagkus, pasalamatan ang bawat sandali na ipinagkatiwala ng Panginoon sa ating buhay tulad ng tubig, hangin, mga tanim at halaman na pangangailangan ng katawan habang ang salot ay pagsukat lamang sa ating paniniwala. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Ipagdasal natin ang bawat isa, ang mga biktima ng virus, mga nag-alaga at nagpatupad ng batas, ang ating pamahalaan, higit sa lahat, ang mga taong naghihingapos sa araw-araw na makain dahil sa krisis. Nawa, maging matatag tayong lahat at magkaisa laban sa COVID-19 pandemic. May bukas pa sa iyong Kami sa Doc Alternatibo, Dabigc Cooperative at One ASAP Movement patuloy at laging handa sa paggabay sa pamamagitan ng natural at herbal na panggagamot upang matulungan ang bawat miyembro at bawat isa na ligtas sa COVID-19. Sa pamumuno ni Inventor Doc Ed Dilibo, meron po tayong anti-COVID-19 formula sa mga bukas na Doc Alternatibo Dabigc Cooperative Branch upang masundan ang tamang nutrisyon at proteksyonan ang katawan na hindi tatamaan ng COVID-19. Ipanalangin din natin ang mga taong hindi buo ang paniniwala sa advokasiyang ito na mabuksan ang puso't isipan sa mga nilikha ng banal na Diyos para sa buhay na walang hanggan. Tutulungan ka ng Diyos na may Panghuli, laging tandaan ang 2 Chronicles chapter 7 verse 13 hanggang 14 at ang banal na nakasulat. Kung aking sarhan ang langit na anupat huwag magkaroon ng ulan, o kung aking utusan ang balang na lamunin ang lupain, o kung ako'y magsugo ng salot sa gitna ng aking bayan, kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin, at hanapin ang aking mukha at talikuran ang kanilang masamang mga lakad, akin ngang didinggin sa langit, at ipatatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Ang banal na nakasulat mula sa 2 Chronica chapter 7 verse 13 hanggang 14. Nawa maging matatag ang bawat isa sa mga pagsubok. Mangibabaw ang pagkakaisa, pagmamahalan at pagtulungan. Maging handa sa darating pang biyaya dulot ng pagmamahal sa atin ng buong may kapal. Mensahe ng pagmamahal at pagkakaisa sa gitna ng krisis dulot ng COVID-19 mula sa One ASAP Movement, Doc Alternatibo, Dabigc Cooperative, your health to wealth cooperative. Sa mundo ang buhay ay mayroong hangganan dahil tayo ay lupa lamang.
This portion is brought to you by Vitamin C Immune Booster. Mabibili sa lahat ng mga Doc Alternativo branches nationwide. This portion is brought to you by Mangosteen Powder plus Fulvic Mineral. Mabibili ito sa lahat ng mga branches ng Doc Alternativo buong Pilipinas. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. هو خالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. هو خالقنا هو رازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. This portion is brought to you by the #1 coffee in the whole world, Mixed-in Herbal Coffee ng Doc Alternativo. Saan ka man sa Pilipinas, may Dabigc Radio na nagbabalita. Ito si Randy Cañedo. Benji Lambak para sa Dabigc Balita Nationwide. Mula dito sa South Central Mindanao, ito po si Christine Banglos. Ito si Michael Carmelotes. Marites Montuya. Ito si Anastasio Halaman Jr. Mula dito sa Maguindanao, ito ay yung Kakoop, Zara Maylibot. Ito po ang inyong Kakoop sa Balitaan, Angelo Arbolida. Mula dito sa Legazpi City, Albay, Grace Emperado. Ako inyong kakooperatiba, Fred B. Daliaba. J.R. Lucias. Ito si Dulred Siligo. Ito si Kakoop Ray Campos para sa Dabigc Balita Nationwide. Ito si Brian Saison. Ako po si Mary Joy Durante. Marian Babaw para sa Dabigc Balita Nationwide. Daisy Arañez. Benz Lambak. Jennifer Cariquitan. Ito si Marie Enricoso. Robert Suhidi. Charis Carti. Jerry Arellano. Lona Lisa Sernap. Bimbo Inok para sa Dabigc Balita Nationwide. Naghahatid ng mga impormasyon para sa kapakanan ng inyong lugar, ng inyong pamilya. Lunes hanggang Sabado, nagbabalita Dabigc Radio Nationwide.
From Davao, Mindanao, Visayas to Luzon. Number 1 sa pangkabuhayan. Number 1. Number 1 sa kalusugan. Number 1. At number 1 sa kasiyahan. Number 1. Yeah, baby! Yeah, boy! Ito ang Dabigc Radio. Number 1. Dabigc Radio. Your health to wealth radio. Your health to wealth radio. Your health to wealth radio. Pakinggan sina Chief Idel at Doc Ed sa programang Doc Alternatibo. Karon sa atong kapanahunan, pagkadaghan nagyong balatian, ubang sakit dili na masabtan, basin kunog sa ingkanto itiawan, bisan asa na mo adto nga tambalan, muingon nga kunog gidautan, inay gibati maalibyuhan, laing sakit hinuon ang nahidugang. Apan gisusig yung paayo o gitun-an, kung sa bagyod ang tinuod nga hinungdan, nganong sakit nga karon perting pagdagsang, nagadugang sa problema kalisdanan, ginausisag yung paayo giistudyohan, sa mga inventor na diskubrihan, tungo di ay sa pagpatuyang, ug sa atong sayop nga mga naandan. Ug karon ato nang nasayran, aron matulid makurihian, ubang sa tambal gikan sa kinaiyahan, kining paagi na diskubrihan. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect ay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang aprobado, sa katawhan sa Diyos gihatag sa kita maayo. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect ay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang sigurado, sa katawhan sa Diyos gihatag sa kita maayo. Mga igsuon kung kamo may balatian, ug sa paglaom ikaw daw nawadan, ug hapit na mahurot imong kabtangan, apan sakit mo wala pa'y kaayuhan, uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan, tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang tumanon. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang yung sundon. Dr. Alternatibo, pinasahing pagpanambal sa nagkadaiyang balatian sa tao gamit ang alternative medicine base sa Republic Act 8423 kung tama Law Traditional and Alternative Medicine Act of 1997. Dr. Alternatibo, kauban ni Dr. Edgar Dilibo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine. Siya ang kasamtangan Chief Minister of Dr. Alternatibo Healing Ministry, Founder, Organizer sa Alternatibo Multipurpose Cooperative o Vice President for National Advocacy of Filipino Inventors Federation. Dr. Alternatibo, kauban si Dr. Edgar Dilibo. Epektibo! Epektibo, Jude! Epektibo mo lang. Ekonomiya pag yun. Welcome din sa programa sa Doc Alternatibo, Dabigc Cooperative para sa herbal ug natural nga solusyon sa balatian
Doc Alternatibo, Dabigc Cooperative, mugiya kaninyo alang sa paghatod og tinuod nga kaayuhan aron walay mag-antos, walay mag-maintenance sa sakit. Kini ang advokasya sa Doc Alternatibo, Dabigc sa pagpanguna sa founder, multi-awarded inventor Doc Ed Tilibo, ang Dabigc chairman, kuyog inyong national chairman sa One ASAP Movement, Del Roderos. Dinhi una ta mga kaigsuunan sa paghatag-iya sa kinabuhi, pinaagi sa mga pulong sa Dios o karong taknang minsay magikan sa Romans 15 verse 4 nga nagingon. Kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato, aron nga pinaagi sa